Hello guys! Welcome back again to my channel. So for today video vlog guys, share ko naman sa inyo yung mga na-haul ko sa Target and Walmart. So using the rebates app na Ibotta app. So kung wala pa kayo nun guys, i-download nyo na and then you can use my referral code. And then pwede na kayong mag-earn ng welcome bonus after nyo gamitin yung app and then after nyo makomplete yung mga bonuses doon. So download na guys and use my referral code para maging ka-team ko na rin kayo. So, sa haul na ito guys, meron akong dalawang bonuses na kailangan i-complete. Yung isa is yung Money March bonus. $10 yon with 20 offers. And then yung isa, Weekend Warrior bonus. $5 naman yon with 20 offers din. So, bali $15 guys ang makukuha ko kapag na-complete ko yung dalawang bonuses na yun. Syempre, iba pa yung mga bonuses na makukuha ko sa ibang items. So, let's start guys. Dito sa Kool-Aid. So, itong Kool-Aid na ito is 24 cents sa store. And then, meron siyang 10 cent na cashback. So, 14 cent na lang ito. And then, itong Sara Lee Delightful. Ayan, keto bread to. $2.68. Then, meron siyang $1.30 na rebates. So, $1.38 na lang yung bread na yan. So, next natin guys, itong Annie's Classic Shells and Cheese with hidden veggies. $2.94 sa store. Ang rebate naman nito guys is $1.50. And then, meron siyang 50 cent na bonus. Kasi dalawa yung nabili ko, pangalawa na itong nabili ko, dapat kasi magkaibang resibo. So, makukomplete ko yung bonus na 50 cents. So, 94 cent na lang dun guys. So, next natin guys, itong Dial Body Wash. Meron tong tatlong offers na naka-attach dyan. Yung isa is $1.50 and then yung isa is $1 and then yung isa is 10 cent any body wash. And then kapag na-complete mo yung bonus niyan guys, dapat makabili ka ng dalawa niyan, magkaibang resibo. So since pangalawang bili ko na ito, meron siyang additional na 50 cent. So ang total nilang nito guys is 88 cents sa body wash na ito. And then next guys, itong Skintimate razor. Ayan siya. Disposable to. $5.97. And then meron $2 na rebates. Meron akong $3 na printable coupons mula sa coupon.com. So, 97 cent na lang ito. Next natin guys, itong Kraft Macaroni and Cheese, 98 cents store. 20 cent naman ang rebate nito. After the rebate, 78 cents na lang yung Kraft Macaroni and Cheese. Next guys, itong CLR Sports Stain Remover, $3.24 store. Dalawa yung rebates na naka-attach. Isang $1 and $1.50. So, 74 cents na lang yung CLR na yan guys. Then, next natin yung isa pang Sara Lee bread. Ito yung pinakagusto ko, yung potato. Same nung isa, $2.68. Pero $1 lang ang cashback nito. Kaya ano pa rin siya, $1.68. So, next natin guys, itong Poise. $4.68 sa store. Each
$9.36 yung dalawa. Then, meron akong $2.25 na printable coupons. And then, ang rebates niyan, guys, is 50 cents each. So, $1 yung dalawa. And then, sa Fetch Reward, meron naman doon 2,000 points kapag bumili ka ng isa. Since limit nung akin is dalawa, so dalawa yung binili ko, 4,000 points. Bali, $4 yun. And then, nung scan ko yung aking resibo, ang nakuha ko is 4,070 points. Bali, $4.07 yun. So, after ng mga points and rebates, and then yung coupons, 4 cent na lang yan, guys. Yung dalawang points, 4 cent na lang. And then, next natin, guys, ito, yung favorite namin candy, yung Nerds. 98 cents sa store. So, yung tatlong yan is $2.94. Each niyan merong 50 cent na rebates. So, $1.50 ang rebates ng tatlo. So, after ng rebates, $1.44 na lang yung tatlong yan. So, gusto namin kasi, guys, kaya kinuha ko yung limit of 3 niya. So, sayang din, diba? Money maker din sana yung ano ko na to, guys. Kaso, dahil gusto namin yung Nerds na yan, yung limit 3 kinuha ko na. Tsaka bihira lang ito makita sa store, guys, namin. And then next, yung Powerade. Ito. $1 sa store. Merong 40 cent na rebates. And then meron pang naka-attach na 10 cent energy drink. So, 50 cent ang nabalik. So, 50 cent na lang siya, guys. And then yung milk. So delicious. Itong So Delicious. $2.18 sa store. Then, ang rebates niyan is $1.25. After the rebates, 93 cents na lang siya. And then, yung Dimples. Ito, guys, sa Shopkick naman yan. Yung Super Dimples na yan. $2.98 sa store. Sa Shopkick, meron yung 675 points. Multiply mo sa 0.004, makukuha mo is $2.70. After nun, guys, nung kicks na yon, 28 cent na lang yan. Dimples. Meron na namang freebies si Dylan. Next natin, guys, itong Hydro Skin Comfort. $8.97 ang isa. So, both $17.94. And then, meron akong printable coupons na $4. So, dalawa yon. So, $8. And then, ang rebate nito, guys, is $4 each. So, $8 yung dalawa. And then, kapag niredeem mo yung dalawa, guys, or kapag binili mo yung dalawang yan, meron pang $1 na bonus. So, after the rebates and bonuses, 94 cent na lang yan, guys. Yung dalawang. So, ito yung Walmart haul na resibo ko, guys. $45.86 after ng mga coupons na ginamit ko. So, 4 lang yung ginamit kong coupons. Yung dalawang $4 dun sa Hydro Skin Comfort. And then, isang $3 dun sa Skintimate na razor, disposable. And then, yung $2.25 sa Poise. So, after nun, ayan na siya for $45.86. So, after ko i-scan ito, guys, sa Ibotta, naka-earn ako ng $30. Na-earn ko yung Weekend Warrior bonus ko na $5. Yung 50 cent dito sa dial, na-earn ko rin. And then yung $1 na bonus dito sa Hydro, na-earn ko din. And then na-earn ko din yung 50 cent dito sa Anis dahil pangalawang beses ko na itong binili. And then sa Fetch Reward naman, guys, in-scan ko yung dalawang points. Itong dalawang points na ito. Liner. Naka-earn ako ng 4,070 points or $4.07. So sa coupon.com naman, guys, in-scan ko din yung isang points kasi walang coupons yon. So naka-earn ako ng
$2 doon. So, sa Dimples naman guys, sa Shopkick yan, scan ko yung receipt ko, naka-earn ako ng 675 kicks or $2.70. So, after yung sa Fetch Rewards, sa coupon.com, and then sa Shopkick, ang total na na-earn ko guys is $38.77. So, dun sa 45 guys, ang naano na lang total guys is $7.09. So yun guys, dahil 18 offers lang yung na-complete ko dun sa Walmart haul ko, pumunta ako ng Target. Nakaplan talaga ako pumunta guys kasi gusto ko tong makuha. Yung buy 2 nito, you will get $5 gift card. Kaso out of stock na guys, isa na lang ito. So hindi ako nakakuha ng $5 gift card. So, dalawang offers na lang naman ang kailangan ko to complete yung March bonus. So, kumuha ko ng Jergens, $3.39. Meron akong $1.50 printable coupons. And then, itong Skintimate Bloom, $7.99. Meron akong $4 na printable coupons. So, ang binayaran ko sa dalawang yan guys is $5.88 yung dalawa. Wala pa tong tax. So, $5. So, in-scan ko to sa Ibotta guys. Na-complete ko na yung aking March bonus na 20 offers. Naka-earn ako ng $14. So, $3 dito sa Skintimate, then $1 sa Jergens, and then yung $10 dun sa bonuses na na-complete ko. So, dun sa first haul ko guys, ang pinaka-total na lang doon is $7.09. So, yung whole na to is $5.88. So, tinotal ko yun, $12.97. And then, ano ko siya, minus ko doon sa $14 na nakuha ko. So, free siya guys. Meron pa akong $1.03 money maker. Yan. Sa items na yan guys, sa 20 items na yan, free na, and then naka-earn pa ako ng $1.03. Diba guys? Oh, meron naman tayong pandagdag sa box guys, and then meron pa kaming pagkain, free lahat, may free, may pangbalik-bayang box na naman tayo guys. So that's all for today guys. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye bye.